me, bleeding till I can't breathe. Shaking, falling onto my knees. What's up guys? Welcome back to my YouTube channel, and for today's video ay ipapakita ko sa inyo ang aming mga tanim doon sa labas na mga halaman, mga koleksyon yun ni Mama. At bago yan ay ituturo ko muna kayo ng konti at dito sa aming sala. Ayan. Kung nakikita nyo, meron kaming picture dito na ako'y, no? Ayan, mahilig talaga ako sa isda. Wow! Isda. Ayan. Ito yung aming munting sala. Ayan, doon yung aking picture. Ayan. Lalabas muna tayo. Ipapakita ko sa inyo yung aming mga tanim. Ayan. Ayan. Ayan, dito yung aming mga tanim na halaman. Ayan, kung nakikita nyo, ayan, mayroon na siyang stand, ginawa ni Papa, kasi para maganda tignan pag may hagdan. Ayan, nakikita nyo, meron tayong klaseng halaman dito. Ito yung butterfly. Ayan, magandang tignan. Ayan, kulay ng bulaklak niya ay violet. At yung isa ay puti. Ayan, may iba-ibang klase dito ng caladium. Ayan, ito yung caladium. At ito yung mayana, ang tawag namin dito. Ayan, yung mga iba't ibang kulay ng dahon. Ayan. Ayan guys, so nakikita nyo, sinadya talaga naming lagyan to ng ayan, payong. Ayan, malaking payong na to kasi namamatay siya kapag matagal na naka-expose sa sunlight kasi kakalipat lang namin to doon sa lilim. Ayan. Kaya langan talaga nating lagyan ng payong yun. Ayan. Sa bada dito, meron din dito, no? Ayan, nakasta na yan. Ayan. Plaster na yan. Ayan, ginawa na Papa ng patungan ng halaman. At dito yung aming mga panda at yung mga hanging plants. Ayan. Tara't ipapakita ko sa inyo yung snake plant. Ayan, namumulaklak pala siya. Tignan nyo guys. Ayan. Ito yung snake plant na namumulaklak. Ayan, akala ko hindi ito namumulaklak. Ayan, medyo nalanta niya. Medyo nalanta na siya, no? Tignan nyo. Ipapakita ko sa inyo yung picture, yung hindi pa siya malanta. Ayan. Napakabango tong snake plant na to, no? Kasi yung amoy niya parang sampagita. Napakabango talaga. Wow! Yan, at saka matagal malanta. At dito yun, at dito rin nakatanim, meron ding nakatanim na namin dito na gabi-gabi. Yan, uuwam ka day. Yan, ito yung aming palm tree. Yan. Ito yung anahaw. Ayan. And guys, punta tayo sa likod ng aming bahay. Nandun nakatanim yung giant alocasia na sinasabi ko sa title, no? Kaya tara. And guys, mayroon tayong langka dito, no? Yan. Daming langka. Nangka. NANI?! Ay, oh, nga pala, dito yung yan, yung rubber tree namin nakatanim. Ito. Ito yung aming rubber tree. Yan. Ito yung snake plant na sinasabi ko noon, no, na namumulaklak, na napakabango, parang sampagita yung amoy. Yan. Yan, dito tayo. Papakita ko sa inyo yung giant alocasia. Yan, ito na. Ito yung giant alocasia. Ayan. Nagkakahalaga to ng libo-libo. Yan. What? Yan, ito yun. Ito yung aming giant alocasia. Ayan, dito talaga to tinatanim kasi hindi siya nabubuhay kapag walang tubig, no? Continuous water lang siya. Yan. Ito yung aming CR. At dito yung drainage ng aming tubig. Yan. Oh, no! Dapat talaga malapit siya sa tubig para mabubuhay siya, no? Isa itong klase ng root crop na makakain din, no? Ang tawag namin dito sa probinsya ay pao. Yan. Ito, napakasarap to, lalo na kung lalagyan natin ng gata. Ayan, bababa muna tayo ng konti doon kasi meron dong mga dragon tail, kaya tara. Ayan. Merong mga dragon tail dito, no. Ayan, yung halaman namin dito,
makikita lang talaga sa likod ng aming bahay. Ayan oh. Meron tayong gabi-gabi dyan. Yan, yung pusa namin. Yan. Yan. Ito yung aming, yan, nandito yung dragon tail na sinasabi ko. Yan, ito. Yan. Ito yung dragon tail. Di ba? Yan. Doon sa baba ng bahay, yan, mayroon ng mga nipa dyan. Hindi na sa amin yan.